200,000. Oh, sige sir. Deal ako. Deal. Deal sir. Good. Masaya ka ba sa 200,000 na yun? Oy, gusto ko yan, boy. Gusto ko yung energy mo. Ha? Sige sir. Sana tumagal ka dito. Sige sir. O, sige. Layas! Huwag ka mabalik! Balik ka pala! Bukas ng umaga, ha? Magsimula ka na, boy. Sige, bukas ng umaga. Good. Ano to? Sige na! Uy, ano to? Ikaw lang. Sir. Ano ba ate? Bakit ka na dito? Mag-a-apply na. Bakit ka mag-a-apply ng trabaho? Huwag ka namang sumigaw, sir. Sir, bibigay lang siya ako. Provide Cods 2.0. Anong apply naman tol? Nakita ko sa Facebook, company.com. Oh, Korea pala tayo pag-apply yan? Doon ka rin? Oo, Punta? dito na ako. Sabay na tayo? Teka, magtatanong muna tayo dito kung... ito. May security card. Oo, ito. Sir, saan ba yung company.com dito? Mag-apply muna sana kami, sir. Dito, sir. Ako? Dito. Diyan? Diyan lang, okay, sir. Sama dito? Oo. Pasok namin dito? Saan kayo? Mag-apply nga. Mag-apply nga. Ulit-ulit ka sila. Manunos kayo? Di naman. Sa tingin yung... Itong pumurmahan namin, sir. Mang-hold up. Di naman. Mamasok na kayo. Ito kang magbasok. Ang klaseng security guard to. Security dito. Huwag ka na magbagulbol. Uy, boss! Bakit pumasok dito? May nag-a-apply, boss. Sa labas. Dalawa. Nag-a-apply. Nag-a-apply sa trabaho? Yes. Sige mo. Sige, boy. Sige, boss. Hoy! Sir. Sino nauna sa inyo? Ako, sir. Ikaw? Pero magkasabayan na kami, sir. Ikaw nauna? Oo. Sa pasok. Magandang hapon po, sir. Mag-a-apply po sana, sir. Ikaw pala yung mag-a-apply? Opo, sir. Sinabi nung security guard po. Opo. Apo ka dyan. Anong klaseng upo po? Yung matino o ano? Tumuwad ka? Oo. Alam ko kasi yung iba pa eh. Upo sabi. Sorry. Okay. Ano ba applyan mo? Kahit ano po. Position nag-hiring kayo sa ano? Sa online. Nakita ko lang. Ano online? Sa ano yun? Facebook po. Sa Facebook? Facebook? Oo. Ano ba skills mo? Skills? Marami po. Kahit ano, sabihin mo. Kaya ko pong umutot na marami sa isang segundo mo. Oh shit. Sige, tapon. Yun po siya. Diba ang baho siya? Okay. Pangit ang talent mo ha. Ayaw kong talent na yan ha. Yung ibang skills, may skills ka ba? Meron siya. Sige. Ano may skills mo? Yung ano po, yung hindi ako hihinga ng 1 minuto. Pangit na skills, ayoko yan. Yung teka na sir, ano bang applyan mo? Bakit nga superpowers mga sinasabi mo? Kayo nag-apply na ako dito sir. Anong kakayahan mo? Kaya kong umilig kahit walang pag-ibig. Gusto ka lolo. Ano ba yan? Ano ka alam sa akin, chicks? Mag-pick up lines ka sa akin? Hindi. Nag-hiring kasi kayo. Ano ka? Ako ba yung mababadrib dito, sir? May hiring kami, sige. Ano mo yun, sir? May contact ako ngayon eh. Kasi, di ba, agency to? Yes, boy. Tamang-tama, naghanap sila ng tao. Malaking sahod dito, boy. Sige po. Ano, gusto mo ba? 100,000 yung monthly mo. Gusto mo ba yun? Malaki yan, sir. Oo. Ang trabaho mo doon ka na sa palengke. Anong gagawin ko sa palengke, sir? Kunin mo ito. Ano ba, sir? Lagay mo ito dyan. Oh shit. Doon ka nga sa palengke ha. Anong gagawin mo, sir? Kasi pwede dito. Gagawin kasi namin tong tagdaran. Lagay namin yung baboy, tapos namin ng Ikaw, sir. ilang kutsilyo. Okay lang yan. 100,000 yung monthly. Hindi ka nagugi doon. Hindi naman yung trabaho, sir. Ano, gusto mo ba? Hindi. 100,000 yung offer ko sa'yo. 100,000 monthly. Wala bang choices siya, sir? Walang choices. Wala nang iba. Gusto lang tayo. Yun ang bagay sa'yo. Ano mo? Tanggap ka na. Magtrabaho ka na. Magsimula ka na bukas. Bukas. Magsimula ka na. Sige, sabi mo.
Oh, bukas ha. Huwag kalimot. Alas 7 ng gabi. Oh, sir. Okay, good. Next, papasukin mo na yung iba. Dali. Sige, boss. Good. Kupal! Pumasok ka. Magandang araw po, sir. Magandang araw din sa'yo, boy. Oh, sir. Ano ba ate? Bakit ka na dito? Mag-a-apply na. Bakit ka mag-a-apply ng trabaho? Huwag ka namang sumigaw, sir. Sir, pinadala lang siya ako. Pinadala lang siya sa mission. Sorry. Mag-a-apply muna ako, sir. Ano apply yung trabaho? Ang applyan ko, sir, sana... Sana all? Sir, Gusto mo? sir, huwag mo akong paunahan. Sir. Hindi lang kasi ako eh. Ang skill ko po, sir, ay... Ay, hindi pa ako nagtatanong ah! Bakit? Ikaw ba nga mo dito? Sir, kalma ka lang, sir. Kalma ka lang. Sorry, Kalma ka lang, kalma ka lang. Anong applyan mo nga? Mag-a-apply sana ako ng... Ano bang trabaho dyan, sir? Marami kami trabaho dito. Anong... Ano gusto mo? Huwag ka muna. Sorry. Sir. Kalmado ka lang. Sige. Anong trabaho gusto mo? Ano ba yung available na trabaho yan, sir? Marami kaming trabaho dito. Ano yan, sir? Name it and I will show you. Ano gusto mo? Kahit ano. May patay-patay ba yan, sir? Marami! Hitman! Oo. Maghanap kami ng marami dyan! Kasi yung gwardiya namin, sarap na patayin eh! Kaya yan ang gusto ko, sir. Yung gwardiya. Biro lang yan. Wag, kahit ganyan yun, ganyan na rin yun. Kupal yung gwardiya yun, sir eh. Parehas na kayo ah! Sorry, sir. Sige na. Pakitingin ng resume mo, pakitingin Trabaho, mo. sir. Wilbert, paigot-igot. Yes, sir. Tama? Yes, sir. Grabe yung experience ng trabaho ha. Laging tulog. Meron kang 1 araw, 2 araw, 3 araw. Grabe yung trabaho. Experience ng trabaho mo ha. Mga araw lang talaga ha. Yes, sir. Kasi yung hapon, sir, matutulog na agad ako. Grabe yung skills mo boy ha. Sige, may binigyan kita ng trabaho. Ano yan, sir? Sigurado ako, magustuhan na ito boy. So, ngayon, ang trabaho mo... Gusto mo ba dito ka na lang sa company namin? Gusto mo ba yun? Pwede na, sir. Aircon dito. Pwede lang. Aircon dito. Pakita mo. Maganda yung Samsung. Brought to you by Samsung. Para maputi ako. Oo. Para pabuti ka. Oo. Kuminis yung bilat mo. Ano naman yung bilat, sir? Ay, ang bilat mo. Kuminis yung bilat mo. Gusto mo ba yan ha? Dito ka lang. Siyempre. Sir, teka muna, sir. Magkano yung monthly ko, sir? Monthly mo? Dahil mahirap yung trabaho mo. Ay, hindi. Madali lang trabaho dyan. 200,000! Sige, sir. Deal ako. Deal, sir. Good! Masaya ka ba sa 200,000 na yun? Oy! Gusto ko yan, boy! Gusto ko yung energy mo! Ha? Sige, sir. Sana tumagal ka dito. Sige, sir. Sige! Layas! Huwag ka mabalik! Balik ka muna! Bukas ng umaga ha! Magsimula ka na, boy! Sige, bukas ng umaga. Good! Batsi! Pagsap at 9 tomorrow. Sir. Oy, sana yung opisina, sir. Oy, pogi mo ngayon, boy ha! Siyempre. Tama din sa posisyon mo. Pinadaan ko to, sir. Good! Alay, dito ka. Dito ka lang. Dito ka lang ha? Huwag kang gumalaw dyan. Pag gumalaw ka, wala kang sweldo. 200k yun. Sayang yun ha? 200k. Diyan ka lang. Dito ka lang ha? Good. Yan ang gusto ko. Energy. Anak. Ganyan yung kamay mo. Para saan to, sir? Ganyan ka lang. Huwag kang gumalaw. Pag gumalaw ka, wala kang sweldo. 200k yun. Huwag kang gumalaw. Diyan ka lang ha? Nga. Good. Ito ang trabaho mo. Yung trabaho mo ha? Pag gumalaw ka dyan, wala kang sweldo, nga. 100k. Ha? Yan ang trabaho mo. Sige, dyan ka lang. Ano bang klaseng trabaho to, sir? Huwag kang gumalaw. Pag gumalaw ka, yung baba mo. Boy! Anggal mo! Tiga lang, kailan ba kita inantay? Ano yung security guard sa kumpanya? May extra ka ba ang sideline ba? Yes. Ako yung taga-kanta dito. Tiga, ano bang trabaho mo dito? First day mo ngayon? First day. Lagi mo ulo dito. Dito. Oh shit. Dito, para sa'yo to. Ano to?
Sige na! Uy, ano ba? Ikaw lang! Anong klaseng trabaho to? Malaki nga sweldo bro. Walang bus buhay naman.